tayo naman, ang kamay naman ng ating gagawin. Ito. So, yan. At gamit ko rin tayo ng 4mm crochet hook. And of course, simulan na natin. So, una, gagawa tayo ng ating magic circle. Ang walang katapusan at walang kasawa-sawang magic circle. Ganyan. And then, with 6 single crochet inside it. So, ito. Tapos, three, 4, 5, tapos 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6. So, isara na natin yan. Tapos, ishoot na naman natin dun sa ating first na single crochet. Kaso, mahirap pa naman siya. Tsaka lang. Siya, ay hindi na siya. Siguraduhin yung ma-shoot. Yung besh. So, yun na. Lalagay tayo doon ng increase na tayo. Yan na ang ating first na single crochet sa round 2. So, isura natin mabuti muna. Ayan. Tapos, increase ka, diba? So, dalawang ilagay natin dyan. Tapos, increase ulit sa second stitch. Increase ulit. Tapos, increase ulit. Ay, mainit, bes. Tapos, increase ulit. Thank you, salamat, bes. Salamat sa aking assistant. Tapos, increase ulit. Tapos, increase ulit. So, we're done with our round 2. Sa round 2 natin, make sure na meron tayong 12 na single crochets. Tapos, sa next na round ay single crochet all the way around. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. So, kung nagpapansin nyo, besh, nag-bend na naman siya. Balik na rin yung besh like that. So, okay, tapos magic circle natin. For the next round natin, magdi-decrease na tayo. So, invisible decrease na naman tayo. Front loop lang, insert your hook. Tapos, insert your hook on the front loop. Yan ang tawag na invisible decrease. Ayan. Tapos, markeran na naman natin yan. Tapos, decrease ulit. Tapos, decrease ulit. And then, decrease ulit. 1, 2. And decrease ulit. And decrease ulit. So, bali, nagkaroon na tayo ng 6 na decrease.
So, by the end of this round, dapat by the end of this round, dapat meron tayo and so by the end of this round, dapat meron tayong 6 na single crochet units. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? From then on, develops, magkakaroon na lang tayo ng ang hirap eh. You see how my paghihirap is? So, magkakaroon tayo ng single crochet hanggang round 8. So, bali, magkakaroon tayo ng 3 rounds na walang increase or decrease. So, 1, 2, 3, 4. Ay, ang kulit niya. 5 and 6. So, 1 round na yan. Dalawang round pa. Isang round pa. Round pa ba siya? And we're done with our that. Tanggal na natin. And then, itatahi natin siya ulit. Dahil ginagalaw mo na naman yung thread. Tapos, hindi na tayo magpapalaman dito kasi maliit lang naman. Ayusin na lang natin.
from there. Ayun na. We're done with our 2 kamay.